So, what's up and good day sa inyo mga baby loves? It's your girl Arias and welcome back to my vlog! So, for today's video, nakikita nyo naman sa ating title, nagagawa ako ng unboxing ng fake nails. So, for the first time kong, first time kong mag-fake nails and binili namin siya kaganina ng kapatid ko. So, and by the way, huwag nyo napansin yung makeup ko kung hindi siya pantay or may mali sa kanya kasi nag-tiktok ako kaganina and ako lang nag-makeup sa sarili ko and hindi talaga ako marunong ano tawag dito ni? Mascara. Ay! Eyeliner pala. Eyeliner na. So, hindi talaga marunong mag-eyeliner. Tapos, ayan, tignan na natin siya. And, andito siya sa loob ng paper bag. Paper bag ba to? Basta, ewan ko, ano ba yan? So, ang una, bumili kami ng nail glue. So, eto siya. Maliit lang siya. And, ano lang siya, 3 grams. So, eto yung, ano nila, yan. Yun. Tapos, eto naman yung nails. Ayan. Ayan siya. So, naka-phone lang ako. And, may free na siya na pandikit sa loob. And, bumili kami ng ng another. Kasi, baka kulangin. Kasi, apakaliit lang ng pandikit. So, baka isang tao lang malagyan or 5 daliri lang, mga ganon. So, ayun lang yung andito. So, titignan natin kung maganda ba siya sa, ito yung kulay sa kanya. Ewan ko kung babagay ba to sa amin or sa akin, sa kapatid ko. So, ayun. Binili namin siya ng 150 pesos, 24 pieces. Ito, 24 pieces na to. And, color blue. And, etong nail glue is 50 pesos. Tapos, bali 200 pesos yun. Happy lang kami. So, eto, hindi ko naman ito maubos lahat. Yun, kaya nang hati ako sa kanya. So, eto na nga. Try natin. Ito yung pandikit niya. Tapos, tinanggal ko kasi yung plastic. So, ano natin siya. Go mo naman. Ano tayo yung bite? Wait lang. Ay, agri. Agri na. Siya ba yan? Oo, agri mo na. Agri na. Yan. So, ayan. Umalis ka dito. Nag-vlog ako, diba? Ay! Wala bang, ano ba ito na, wait lang guys, pubutasin ko lang. At ano nang gamitin ko? Huwag ko sa'yo, kung naglalat, ay Wala shit. si Mia dito, may sinana na lang. Andiyan si Mia, girl. Si Laila. So, eto na, bubuksan na natin siya. Si Laila? Ewan ko sa'yo, ayun, nasira. Pangit kasi yung sinana na lang, oh. So, ayan. Now? Ewan, ayan siya. Ayan. So, try tayo ng isa. Try natin itong Kaso, tinaray ko ito kaganina. Like, ang Si gara. Harry, pe, malakas yan. Ayun, maganda siya. Pe! Maganda siya, kakabili ko lang. Parang Si ganyan Harry. yung style niya. Try na natin talaga siya. So, ilalagay natin siya ng pandikit. Yan. Hindi talaga ako marunong na ito. Ewan ko, be. Ano ba? Mag-ML ka na lang. Kung mag-ML ka, dinadami mo pa ako sa anuan mo. Ingit ako. Gusto ko nga. Hindi mo ako sinali-sali dyan. Magmamabibon kayo dyan mag-jowa. So, sana all, diba? Kung bibon. So, nilalagyan ko na siya ng pandikit. And, ilalagay na natin siya sa ating Wala, feeling ko malakas sa kanya. Wala akong So, sana maging maganda siya. My God. Ay, ba't natatanggal siya? Parang ang pangit nung glue. My God, anong oras tayo matapos dito? Yung may dumi-dumi pa yung koko, diba? Kung nga kasing maingay, so buksan natin to. Baka ito yung mas matibay. Yung ating fake nails. So, ayan, buksan natin siya. Sa'yo na to. Oh shit, natatanggal talaga siya. Picture muna tayo, guys.
So, ayun. Pang thumbnail best. So, binuksan ko na yung needle bond. Ayan, binuksan ko na siya. Ayoko namang garo. So, try natin. Putok natin. Kasi baka mamaya, may nakararang pa din. Struggle is real sa fake nails. Ewan ko kasi kung bakit ako napabili ng ganto. Ewan ko. Parang, ano ni, maniac agad siya? Wala po. Wala pa ba? Mag-farm ka muna. Hindi ko parang gano'n. Nag-ML sila mag-jowa. Isa na rin talaga. Ayaw niya ako labanan na sa sura ko. Baka may consequence naman kayo. Ayun yung mabuksan. So, wait lang. Bubuksan ko lang siya. Dito ako. So, na-open ko na siya. And, ayun, tinanggal ko muna yung, ano ko, nails. Tapos, ito na nga. Ayan. Hello? Ayan. Wala pa. Nandiyan pa. Tawagan mo. Sige na, nag-ML ako. So, hindi na bunga nga. Tumawag sa mga maluga. So, baka matanggalan din to. Buti na lang, hindi ako magbubis ng pinggan. So, ayan na. Next na tayo. Siguro mga eto. Ay, hindi. Hindi siya. So, next tayo. Ay, yung unang nagamit natin is etong pinakamaliit na to. And next, siguro, etong pangatlo sa maliit. Try natin. So, siya. Ewan ko kung tama ba yung lagay ko, na pag ganito ba talaga, kasi may space pa dito natira. So, try na nga natin siya. Or pag ganito ba siya, ewan ko kung anong talaga. Lakas. No! Stress na ako dito, girl. Stress ka din dyan. Diba kung nilabanan ako, pinatay ako. Wala ko pa yung baboy pa ito. Ibalik ko na ito, pinatay ako. Pinatay ka? Nakakatakbo ka pa naman na nagamit mo eh. Naglalag na, girl. Ay, nalaglag siya. Oh my God. Pinatay ako ah. Nakakatuna tayo too. And ay, Pinatay ako ni Mark. maganda naman siya. Next tayo. Ay, mali pala. Ito pala. Ito na. Siguro, ito. Siguro sa pang 6. Guys, ewan ko. Tingnan nyo ah. Tingnan nyo, may space pang natira. Oh, alam, dapat ganyan, di ba? Hindi ko nakita. Ewan ko ba kung papaganto ko ba siya? Ano mo, ano mo? Ayan, papaganyan ko ba siya? Or ewan. Pero mas bet ko kasi yung paganto. Paganto lang. Wait lang. Wala yung nails. Ako sinusura mo ako, Mark. Pag yun na mag-vlog kasi. So, ayun na. Ano? Eto. Yun na. Ang ina mo, Mark, ayoko na maglaro. Bunga nga mo, be. Nagbablog nga ako. Ate. Buti kong Mia yan ako Ano ako? Buti kong Mia yan ako maglalaro, diba? Mia user lang ako ito. Bobo mo, pinapatay mo talaga ako. First time siya. So, ayan. Ano ba kasi ko mo ginamit ko? So, first time ko talagang mag-nails. So, guys, alam kong matagal pa to and babalikan ko kaya pag tapos na ako. Okay? So, ayun, nakaisang kamay na tayo. Ayan siya. Diba sabi ko sa inyo, may space talaga siya. Ayan, oh. Okay lang ba? Comment down kung okay lang siya. So, ayun. Ayan. Okay, wait na. Babalik ulit tayo pag okay na siya. Okay, minsan naman siya.
likod eh. Record siya. Oo. Wala, yun. Ako sa'yo na, parang dito ko na. Patas yan. Mga. Dikit. Surrender ka na. Surrender ka na. Surrender ka na kung ba't ini. Oo. Pag hindi ako kabita ka. Surrender ka na. Ayun. Yun parang pangit niya. Sila. Bukan di dulu. Di mati es. Kalau kayak sini bang, kalau ada orang isi. Wait deh. Soalnya belum kami sa akin or not. Ano? Masa ka na? Asa ka ba? Bang mo ka. Wala sa binara dito. Sali ko. Ubi ko. Done. I'm done. So ayun. Sasali na ko. Pangit kumalat din ni Martin. Ang hirap. Parang pagkakasal. Oh my God. Like, Parang ano ba? so, ayun. Okay na siya. Uy, sali ko! Ni! Kampi kayo ng jowa mo! So, ayun guys. Eto na siya. And, ayun, ang ganda. Ayun na daw, tinatawag na sandali lang nagtatapos ng vlog na. So, ayun guys. Ready na tayo. And then, don't forget to like, share, and subscribe for more videos. So, ayun, sana nagustuhan niyo to. I love you. Bye.